Industriya ng pag-uukit sa Paite Laguna pinangangambahang bumagsak dahil sa kakulangan ng kahoy ayon sa LGU. Ang detalye sa report ni Andrew Bernardo. Pinaguri ang carving capital of the Philippines, ang bayan ng Paete sa lalawigan ng Laguna. Pero ayon sa alkalde ng bayan, namimiligro na mahinto ang industriya dahil sa kakulangan ng kahoy. Pangunahin nilang ginagamit ang kahoy na kung tawagin ay batikuling na mula sa punong litsea peroteti. Nauna ng sinabi sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ng Municipal Administrator ng Bayan na dalawang dekada ito bago mapatubo. Nakita naman niyo ang aming uh, kabundukan, kalbuna. Kasi ito'y talagang totally napabayaan. Isinisisi ng alkalde ang sitwasyon sa land grabbing o pagbili ng mayayamang negosyante ng lupain sa kanilang bayan para sa isang large-scale development. Ang paete, pinis product, ang ginagamit lang namin, hindi ito na malaking uh, uh, konsumo sa kahoy. Pinis product kami eh konti lang ang aming konsumo. Dati na umanong exempted sa land grabbing ang paete nung administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Dinadala rin umano ang mga nakukumpiskang kahoy sa paete. Bilang tulong ng pamahalaan sa itinuturing na mayamang industriya ng pag-uukit, plano ngayon ng Alcalde. Hihilingin ko muli sa sangguniang bayan na gumawa ng isang sangguniang bayan resolution. Asking, hilingin sa ating Pangulo ng Pilipinas na ma bayan ng Taytay sa total Para naman kahit paano ay makaraos ang industriya ng pag-uukit. Bumibili ng kahoy ang paete sa ilang lugar sa Laguna, ganun din sa Quezon. Kaliwat kanan din ang seminar kung saan tinuturuan ang mga kabataan na mag-ukit. Panawagan ng LGU sa nasasakupan, magtanim ng puno at iwasan ang pagputol nito. Kasama si Kel Ravaca, Andrew Bernardo. Balitang Southern, Tagalog.